Kamusta mga boss? Samahan nyo kami, punta muna tayo sa dagat ng Jeddah para makapagpahain, makapagpa-relax, pag-chill-chill muna tayo. Tara, samahan nyo kami. Let's go! So, dito na kami sa Al Saif Beach, sa Jeddah. Tara. Ganda dito, public beach lang. Wala nga kaming magawa mga boss, kaya ito, kunwari, paatras na lang. Parang mukhang tanga lang, di ba? Nagpunta lang talaga kami dito para kumain talaga ng tinapay na binili. Punta lang talaga kami dito para kumain ng tinapay. Siyempre, hindi makakalimutan yung paborito naming ikot-ikot. Medyo mainit na mga boss. Lipat muna kami sa ibang beach naman, banda dun sa kabila. Tara! Yala! Ayun nga, medyo mainit dun sa Safe Beach. So, nagtingin-tingin lang kami dun. Punta naman kami ngayon sa Alcatan. Yung merong nakatumbang barko. So, tara! Doon naman tayo. Andito na nga kami sa Alcatan Beach mga boss. Kaso sarado yung tulay papunta dun sa may malaking barko na nakatumba. Kaya dito lang kami sa may bungad. Meron din ditong isang maliit na barko na nakatumba din. Sobrang linaw nga ng tubig dito mga boss. Kaso hindi pwedeng maligo dito, bawal. Tsaka sayang din yung gluta ni madam.
Kaya ito, picture-picture lang kami ni Madam. At para makalanghap na rin ng sariwang hangin. Siyempre, hindi rin namin makakalimutan dito yung paborito naming ikot-ikot.